Yeah, yeah! LA Bikers! When you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Napakaangas. 7:59 AM. Okay, so yung vlog na to is nung morning, sumama ako sa mga classmate ko nung college sa ride nila papuntang Daraitan sana. Para sana mag-deliver ng binibenta kong degreaser. Unfortunately, hindi ko nadala yung degreaser na dapat is ibebenta ko nga dun sa classmate ko nung college. So, nag-decide na lang ako na sumama na lang sa kanila paakyat ng buso-buso. So, yeah! Yeah! Sama ko pa yung mga classmate ko nung college. You know, abit. Sir! Uy! Position! Nasasabay ako dito. Minsan lang makasabay dito eh. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Yeah. No, tamang ridings lang kasama yung mga tropa. Kita ba tayo lahat niyan? Kita tayo pre. Yeah. Salamat. Woo! Kung kailan naman gusto ko magkape sa ulan. Ayan. Ay! Ay, nako. Yung binabala ko magkape dyan, no? Yan dyan masarap na kape. Laging umuulan. Wala pa namang pwesto. Ay! Kape. Kasi naulan. Bad trip. Daming tao dun. Kung sana magkape dun eh. Kasi ang daming tao. Pares ko yan. Ayan, ako ay nahihirapan sa
sapatos. May ride pa tayo mamaya. Okay. Nagdaan na tayo. Puro bumaba naman na tayo. So okay lang. Kailangan lang magdahan-dahan. Hundred and 46 minutes later. Yeah, yeah! LA bikers! Yeah! Yeah. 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 Saan? Dito? Yeah. Night ride kasama ang lower bikers. So the plan is mag-Moa and then Intramuros trip and then food trip sa Binondo ata. Not sure pa kung aabot kami. So yeah. Dati takot na takot ako dito eh. Bikers, yeah, yeah. Yeah. Okay, makapagal. Manila. You know, Moa, yeah, yeah. Bike lane pala dito. Nice. Ginagawa mo? Ayip, may bike lane. Kano madilim. Yun. Tell me what to do. Show me how to feel. Under your control. Everything is real. Pre, nag-night
Night ride lang naman trip natin. Bakit may magjowa dito? Sana all tayo eh. Sana all. Yun o. Dahil pa rin tao sa Moa. Yeah. Yun o. Ito lang ano ko. Reklamo ko din. Oh yeah. Ayos pala dito eh. May ganito eh. Yeah. Yun ang out na kami sa Moa. Punta kami Binondo, hanap ng food trip. So mukhang negative na sa Intramuros dahil na ulan. Hey! Yeah! Manila ang capital city ng ating bansa. Yeah, Luneta, kilometer 0 there. Oh, mula na naman. Legit yung night ride na to. Yeah. Woo! Inabutan na naman ng ulan. May tama CL. Yeah! 2, 3, yeah! Hanap food trip. Hanap ng kakainan. Dito kami sa Binondo. Next stop, Stero. Okay. Binondo fail. Wala kami nabutang pagkainan. Dito may isa. Ano to? Cafe Mezzanine? Sino? Labus Nilad. Ewan ko na ibig sabihin ng Labus Nilad. Siguro Labusang may nilad. Malay ko. Ano to? Ang bansang museo ng hindi ko alam. Yeah! Yeah! So dito pala kami dadaan, PNU, tapos tagos na ang Legarda. Yan, dire-diretso ng Aurora. Hanap na food trip. Yeah! Woo! LA Bikers! Yeah! Yeah! Yeah, yeah! Woohoo! Shoutout kay mama! Okay, so ay wait, wala akong damit. Wait lang. Yan! May damit na. So, yun nga, fail yung ano namin, yung Binondo food trip sana dahil alas 9 na ata kami nakarating doon. And then, wala rin kaming nadaanan sa along the way nung pauwi na kami from Manila hanggang makarating ng Santa Mesa. So, dito na lang kami kumain. Mukhang KFC kami babagsak. Yeah. Pare-parehas ng gutom. Wala nang bukas na karinderya ngayon eh. Yeah. Let's go, let's go, let's go. Picture na tayo mga pre. Okay, galit-galit. Galit-galit muna. Nandun sila. Ayun o, tapos na magsikain. Uwi na. Yeah.
Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. Yeah, yeah!